Sopas. Doy. Boy ko na, sopas. Sopas. Oh. Sopas. Gina Jelly. At yan, dumaan si ano, yung asawa ni Ikang, si Joshua. Oh, sopas. Bigyan natin ng sopas. Sop. Ay. Ayan, good morning. Ayan. At nagano na tayo ng ano, pakulo. Damo niya Lodi. Pakulo ng tubig. Sopas. Ito na nga yung pinamili ko kahapon. Kahapon na ano, ginabi na nga kami. Ayan, tubig, pakulo. At yung sopas, 2 kilong sopas yung bili ko. At ito rin, baso, kutsara, gulay, bawang, paminta, gatas. At may manok yan. Nasa rip yung manok. Sasahog natin. Ayun nga, magpapak. Ha? Magpapakain tayo ng sopas dun sa ano, mga nagsimbang gabi. Unang simbang gabi. Ha? Harikan. Manok. Yung manok, pangkukuluan. Ay. At maggayat na tayo ng sibuyas, bawang. Libreng sopas sa mga nagsimbang tabi. Gulbads. Ano yung turog? Ano yung turog? Ano? Sopas. Libreng sopas. Satu saya marogat simbahan ko. Ini masa tampo, pagkukuha. Kaya lang. Ang gusto naman aabot. Ang gusto naman aabot. Ano oras sa bis na to? Ano siya si... Ay, spatro. Spatro. Spatro sa na oras. Ini lang tanggal nito. Wala sa is. Urulian. Ito mo siya. Alasin ko dapat ito. Bakit naman yan? Ibinig mo dyan. Palitak na no. Ay, obos ito no. Ay, Ito naman kadala. Kapitan na nagkontra. yan, kumukulo na yung tubig. At ilagay na natin yung ano, sopas. Bali yan na lang yung gigisahin, yung manok.
Ay. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Ayan, naggigisa na. Ginisa na yung bawang. Ito na yung manok na ilalagay natin. So yun, pa-support po ng ating gagawin ngayong vlog. At sana magkaroon to ng part 2. Yung pakain na to. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna taste the night, wanna dance to the light, wanna go from the sky. Oh. Karin. Sarap galing. Ano? Kuha, celery.
Pumintigan ka! Ay, magkakalabin na sa pot ko mga alpo na. Kung kapwa ko, pinagot na ko. Sana dinidit ko na nila. Sa timbahan, As the chemicals that take us higher. nadalag ka pa mo niya. The night's young, Nagsagot ka dito. Wala. Nagsagot na kalibo. she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Yan, luto na yung sopas. Tapos lalagyan na ng gatas para hindi magkurta yung ano, hindi mamuo yung gatas ng apoy. Ay. Wala nga, action. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Yan, tatakalin na yung laman. Nakabukod. Abang nagkagin, nagkakaon, paon. Sa ito ka nakuha ng bugak. Yan. Hindi pwede na po tangkad. Sige na. Dawa arog gari. Nawarap na Oo. mapagkaman. Basta maubos. Maniningil sa unahan. Dito mamimigay. May checkpoint sa unahan. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Paumaga na. As we shout from the Lagyan na natin sa gilid ng kalsada yung mga sopas. beat, two hearts running wild. Dilim pa. Ayan, paumaga na. At nag-aantay kami ng galing sa simbahan. Yan, nasa gilid na yung mga sopas. Then siyempre, maraming salamat sa tumulong sa atin pagluluto. Sila, mga kamag-anak ng Jesus. We wanna chase the night. Ngayon dumating si Pula.
sopas. Ha? Libreng sopas. Tapos ang mga gusto mo. Ha? Libre nga yan. Tapos at tugalikan ko. Sa di sana. Abangan mo to. Sa di sana. Abang. Pag santo kaya kulang ba itong santo? Ako pa na nauna. Ikaw una. Balbal na. Mag-ano tayo siya. Una nating ano, libre si pula. Banat. Wala nga naman ka saldukan pa. Sabuan na to. Makabili. Tanayo. Sabu. Madali na sila magsabu. Unang bisita. Amo dia? Amo. Ay, thank you. Ali sa karahayang buot. Ano to? Tapos na tumalawag. Pati ang pasunod-sunod. Oo. Ayan po, tapos na yung ano. Tapos na yung simba. At mayroon na. Magsupas na po. Supas. Ano eh? Meron na tayong bisita na nagsimba. Amoy! Oh my God! Sige na! Libre yan, libre. Yan na. Boy, ikaw na, sopas. Sopas. Oh. Libre. Ikaw ka na, Doy. Ako sa pug. Hindi na. Sige na. Ayan na, labasan na. Oh, super lines. Gilid, gilid. Meron na, meron na. Ano na, Doy? Hindi naman supog. Sige na. Ano mo? Sa sabu. Ayan, darawa. Tawag sa darawa. Ayan, sopas. Ito ko na, sabu. Daray na muna. Hindi na pwede magkaw na nagmumotor. Oh. Na. Yung kasinggil nandito. Nagsimba. Amuay. Amuro. Sopas. Ina chili. Ano mo? Dara mo si papa mo. Si Anot. Ayan, sopas. Minsan ni Kuya Noli. Talagtag anak ni Kuya Arnil. Wala ano? Ayan, libre yan, libre. Hindi pwedeng tumanggi. Hindi pwedeng, oh Doy. Sopas Doy. Libre. Ito kay ba mo? Ayun na, konti na lang. Parang kulangin yung baso natin ah. Parang kulang talaga yung baso. Nakul pa. Ay.
Bira ka. Nagpapapiling tapos traffic enforcer. Bukod lang. Pagkakasagisag mo, hindi nga yan. Na naka-auto. Wow! Libre sa pas! Sana na si Jesus. Sopas! Noy, ikaw na. Libre. Noy, ikaw na, Noy. Libre. Libre. At ayan, paubos na yung sopas. Ay, mga estudyante. Yan, konti na lang siguro to. Dapat maubos. Yan, konti na lang. Dapat maubos yung ating ano, sopas. Huwag sa pasyality. Una, libre. Oo, libre. Una. Oo. At yan, dumaan si ano, yung asawa ni Ikang, si Joshua. Oh, sopas. Bigyan natin ng sopas. Sopas, bango mo na. Sari ka, trabaho? Bigyan natin ng sopas. Tatrabaho pala to. Sari, trabaho mo? Tatrabaho dati? Bula? Ay, nabuha na. Nasa nabuha na pala siya nagtatrabaho. Si Mrs. Mato, kanin nyo. Diyan pala si Ika ngayon sa barangay nila, sa Salvacion. Asawa ni Ikang, si Joshua.
Yung maubos. Manamil! Ayan, ubos yung sopas at nagmamadali yung asawa ni Ikang kasi papasok. Nagtatrabaho pala yan sa Nabua. Sige. Ubos. Ayan. Sabaw na lang yan, sabaw. Ubos na yung laman. At ayun, maraming salamat sa sa lahat na tumulong sa atin sa pagluluto. Mga kamag-anak ni Mrs., salamat. At yung pinsan ni Mrs. yun, maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga taong sumuporta sa atin dito sa paano natin pasopas. At sana magkaroon to ng part 2. Yun. Unang simbang gabi ngayon, first simbang gabi. At yun, naging successful yung ating pasopas, ubos. At salamat sa lahat. Yun. At yung pa-support po sa ating vlog na to, ating ginawa. Puyat na at maliligo na. Punta naman tayo dun sa Pubay Project. Ayan, maraming salamat po at sana magustuhan yung aking vlog na ginawa na naisipan ko. Yun, ingat po tayo palagi. Bye-bye!